Yan, mga tumpok-tumpok po dito, 50 pesos po ang tumpok-tumpok na isda po rito sa Malabo. Sapsap. May magkano yung asuhos? 100 po. Ay, 100. Bakit kailan po dalawa? Manini pa po ako ng kilo niyan. Ibalot niyo po, Nay. Bangos ang 30. Yan po, mga paninda po ni nanay, no? Tandaan po, kung gusto nyo lang nila ba? Nakasal na lang yan. Sa bisugo, Nay, magkano po? Ganun na rin. Ganun na rin. Ganun na rin po, 150 na po ang dalawang plato. Sariwang-sariwa po yung mga isda po ni nanay dito. Mga tumpukan po, 100 pesos po, no? Dagdag-dagdagan pa. Ilang piso ko? Nay, balik po ako, Nay. Balik po ako, ha. Muha ka na. Ang tilapia, oh. Magkano kilo? 120 na lang. Dito po, oh, hipon, 280, oh. 20 pesos lang. Talagang may dalawang buwan lang. 280 pesos po ang kilo ng hipon, 280. Ayan, 20 pesos yan. Idol, magkano tuna mo? Idol, Magkano tuna mo? 180 idol. 180? Tapos ito, gulyasan, 150. 150 ang kilo. Bangos, 160 sa, mataas yung bangos. Mataas. Bangos ang pinakmataas ngayon, bangos. 160 lang isa, 160. 180. 180 po ang kilo ng yellowfin tuna, no? Gulyasan po, 150. 150 po ang per kilo. Ang bangus po, 160 po ang per kilo. Di, bago yan ito. Bago. Bagong po sa loob. Hanggang bukas na yan. Bukas na. O, Sabado bukas eh. Oh. Ipon, dami natin ipon. Oh. Daming stock ah. Tatas kasi ipon mo sa taas. Ngayon nga lang ako dumaan dito. Ilang araw akong pumunta dito. Tabo na ako rito. Ayun. Sa Dapo, 50 rito sa Ula. Yan po. Mura yan, galunggong. Galunggong po, 100 pesos po. Tama? Oh. Yan, tumpukan po, 100 pesos, no? Yan, meron din po sila. Halos ang Sa inyong lahat, nandito na naman po muli si Boss Lando Explorer upang mag-update ng mga presyohan ngayon pong gabi dito sa Malabon Fish Market. So tara, samahan niyo muli ako mag-usap dito. Tingnan natin ang kanilang mga isda na tumpok-tumpukan. So tara, let's go! Hello, Nay. Magandang gabi po. Ikot lang ako, Nay. Sandala, sandal. Ay, hindi na uwi na pa niya. Dalawang 50 na lang sa inyo. So, grabe pa rin po ang tumpukan dito sa Malabon Fish Market kahit gabi na po, no? Marami pa rin po tumpok-tumpok na isda ang makikita niyo po dito at mabibili po sa Malabon Fish Market.
Yan, mga tumpok-tumpok po dito, 50 pesos po ang tumpok-tumpok na isda po rito sa Malabon. Bikaw tsaka tawilis, 50 pesos po ang tumpukan. Sapsap. Ang 40. 40 yun, 270. 40 pesos po yung tumpukan ng bikaw. 40 pesos po. Yan, bikaw, 40. May magkano yung asuhos? Tandaan po. Ay, 100. Bakit kaya lang po, dalawa? Kanina pagkuha ko ng kilo niyan. Ibalot niyo po, Nay. Vamos sa 30. Yan po, oh, mga paninda po ni nanay, no? Tandaan po, kung gusto na lang dalawa. Walang kaso na lang yan. Sa bisugo, Nay, magkano po? Ganun na rin, ganun na rin. Ganun na rin po, 150 na po ang dalawang plato. Sariwang-sariwa po yung mga isda po ni nanay dito. Oh. Mga tumpukan po, 100 pesos po, no? Ilan piso ko? Nay, balik po ako, Nay. Balik po ako, ha. Tay, magkano na per kilo ng bangos? 200, boss. Nagupan, oh. Nagupan. Muha ka na. Oh, tilapia, oh. Magkano kilo? 120 na lang. 120. Para makapos na ako. 120 po ang kilo ng tilapiyang Batangas, no? Wala na nga. Sandaan po dito sa kabila. Ikot mo na ako. So dito po, oh, hipon 280, oh. 20 pesos lang. Talagang may dalawang kuwet lang. 280 pesos po ang kilo ng hipon, 280. Ayan, yan. 20 pesos yan. Wala ko lang eh. Bili na yan. Lagi na lang. Idol, magkano tuna mo? Idol, Magkano tuna mo? 180 idol. 180? Tapos ito, gulyasan, 150. 150 ang kilo. Bangos, 160 siya. Mataas yung bangos. Mataas. Bangos ang pinakmataas ngayon, bangos. 160 lang isa, 160. 180. 180 po ang kilo ng yellowfin tuna, no? Gulyasan po 150. 150 po ang per kilo, ang bangus po 160 po. Di bago yan ito. Bagong kuha sa loob. Hanggang bukas na yan. Bukas na. O Sabado bukas eh. Oh. Ipon, dami nating ipon, oh. Daming stock ah. Tatas kasi ipon mo, tataas. Ngayon nga lang ako dumaan dito. Ilang araw akong pumunta dito. Tabo na ako rito. Ay na. Sa Dapo, 50 rito sa ulang. Yan po. Mura yan, galunggong. Galunggong po 100 pesos po. Tama? Oh. Yan, tumpukan po 100 pesos, no? Yan, meron din po sila. Ano, 10 piso lang isa. 10 piraso yun, oh. Ayan, pangulam na po yan sa gabi. At kasyang-kasya na po sa kapagkainan sa mga pamilya po Yung natin. mga budget meal, ayan. Mga budget meals po natin yan. Sabi ko, mami, vlogger yan eh. Vlogger. Kahit gabi po dito, hato pa rin po ang tumpukan ng mga isda po sa Malabon Fish Market, no? So makita po natin, murang-mura pa rin po ang kanilang mga paninda po dito sa Malabon Fish Market.
Ikot muna ako dito. Dito pa na. Hello! Ngayon ako nagpakita eh. Atay balunan. Ano, napaninda po ni Ate Ule. Meron siyang backbone, 100 pesos. Wings, 130 at atay balon-balunan po. 140, no? Yan na lang po ang kanyang natitira pong paninda dito sa Malabon Fish Market. 10 lang yan, sir. Salamat. Ano yan, boss? Sabi na po sa na. Nadalaw eh. Welcome to my vlog po. Mga tropa natin dito sa Malabon Fish Market. Ilaw, no? Ba't ngayon walang boss? Shout out. Yes. Welcome to my vlog. Alright, so maraming salamat po at ito po ang sitwasyon po ngayon sa Malabon Fish Market, no. So marami pa rin po ang mga nakalatag po nilang tumpuk-tumpukan po dito sa Malabon Fish Market. So thank you po at maraming salamat po. God bless po. Bye-bye. Alright, so na-update natin ngayong gabi ang presyuhan at mga tumpok-tumpok po isda dito sa Malabon Fish Market. So grabe pa rin po ang tumpukan, sobrang dami na po ng 50 pesos mo, no? Sulit na po pang ulam sa hapagkainan, no? Marami na at marami ang makakakain ng mga anak po natin, at mga pamilya po natin, no? So grabe talaga yung tumpukan, sobrang dami ng mga isda ngayon kahit gabi na. Ay hataw pa rin po ang kanilang mga paninda na tumpok-tumpok na isda. So maraming salamat po sa inyong lahat at panonood po ng aking mga video na ina-upload po sa aking YouTube channel, no? So thank you at mabuhay po kayo. God bless po. Bye.